Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Graciano. Taong 1969, Kadawag, Albay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 12 anyos pa lamang itong si Graciano. Ang pinagkakaabalahan noon ng kanyang pamilya ay ang pag-aalaga ng hayop at pagdudulang ng ginto. Dahil sa medyo may kalawakan ng kanilang lugar, kung kaya't hindi naglaon, nagdesisyon ang kanyang mga magulang na magpasok ng katulong. Una nilang kinuha yung silahis nilang kakilala na itago na lang natin sa pangalang Pasyo. Wala namang kaduda-duda sa pagkatao nito. Sa katunayan, matagal na nila yung kakilala. Kaya yun ang kinuha ng kanyang ama sa kadahilanang hindi rin ito maatim na makita ang pamilya nitong naghihirap habang sila'y nagpapakasasa. Mabait naman itong si Pasyo, matulungin, at higit sa lahat, hindi namimili ng trabaho. Sa unang araw ng pagpasok nito sa kanila, lahat ng gawain sa bahay nila ay halos solohin na nito sa pagtatrabaho. Hinayaan lang naman yon ang kanyang ama, gawa ng natural na yon sa mga tao na unang araw pa lamang sa trabaho. Makalipas lamang ang 2 linggo, doon na yon dahan-dahang naging komportable sa ibinigay nilang trabaho. Madalas na din yon kung makipag-usap sa kanilang pamilya na parabang nasasanay na ito. Minsan, sinasamahan din ito si Graciano sa baryo para bumili ng mga iniutos ng mga magulang niya. Sa loob ng ilang buwan, wala naman silang nakitang kaduda-duda sa pagkatao nito. Nabago lamang yon noong dumating ang panahong namatay ang ama ni Pasyo. Habang nakikilamay noon sila Graciano, kitang-kita nila ang mabilis na pagbabago ng katulong nila. Sa halos 9 na araw ng lamay, nanatili yon sa tabi ng kabaong ng kanyang tatay, hindi umiiyak at walang kinakausap. Dala ng awa ng ama ni Graciano, nagmagandang loob itong patuloyin na muna yon pansamantala sa pamamahay nila, pero hindi naman yon pinaunlakan ni Pasyo. Ayon kay Pasyo, wala silang kasalanan sa pagkamatay ng kanyang ama. Sadyang napapanahon na talaga ang buhay nito. Dahil sa mga katagang ibinahagi nito sa kanila, kung kaya't inakala nilang babalik yon sa pagtatrabaho pagkaraan ng ilang araw. Subalit makalipas pa ang 1 linggo matapos ang libing, ultimo ang anino nito, hindi nagpakita sa kanilang tahanan. Isang araw, habang naglalaro sila Graciano sa isang kubong may pintuan, bahagya naman silang natigilan nang masipat nilang naglalakad si Pasyo papalapit sa kanila. Walang sabi-sabi, agad namang isinarado ng isa sa mga kaibigan niya ang pinto at kasabay nito ang eksaktong pagdaan ni Pasyo sa kanilang harapan. Pagbaling ng paningin nito sa kanilang kinaroroonan, inakala ng mga kaibigan niya na ayos lang dito na makipagbiruan sa kanila. Habang pinagmamasdan sila noon ni Pasyo, panay naman ang pagtawanan ng mga ito habang paulit-ulit nila yung sinisigawang bakla, bayot at kung ano-ano pang masasakit na salita. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang nila nang bigla nitong hinawakan ang pintuan ng kubo at puwersahan yung binubuksan. Dahil sa ginawa nito, kung kaya't agad namang nagtulong-tulong ang mga kaibigan niya para pigilan ang binabalak nito. Dala din ng takot ng iilan sa kanila, panay na ang ginagawa nitong pagsigaw, subalit dahil sa meron noong handaan sa tahanan nila Graciano, kung kaya't walang nakarinig sa kanilang mga pagdaing. Maya-maya pa, nang hindi na mabuksan ni Pasyo ang pintuan ng kubo, bigla naman yung umangil sa kanilang harapan habang nagwiwika ng, "Lumabas kayo dito! Kakainin ko yung mga laman loob nyo! Labas!" Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman yung naglakad papalayo na parabang walang ginawa.
Dahil sa pangyayaring yon, halos inabot ng ilang oras sila Graciano sa loob, naghihintay ng taong maaaring dumaan sa kubo. Kung nagkataong hindi pa sila noon napansin ng kanyang ama, paniguradong inabutan sila roon ng gabi. Makalipas pa ang ilang araw, hindi na nila nasilayan si Pasio sa lugar. Nalaman na lang niya noon, tumulong ito sa paggawa ng tangke ng tubig sa kanyang ama. Subalit, pagkaraan ng ilang araw, laking gulat na lamang nila nang mabalitaan nilang nabalda ang kalahating katawan nitong si Pasio. Ayon sa nanay nito, maaaring napasma yon sa kadahilanang matapos ang pagtulong nito sa paghuhukay ng tangke, bigla yung naligo pagka-uwi sa bahay nila. Dahil sa pangyayari, agad naman yung pinuntahan ng kanyang ama para tulungan. Binigyan nila yon ng iilang mga gamot at mga gamit na makakatulong para sa mabilis nitong paggaling. Bagaman hindi siya nakakasama sa pagbisita, alam niya ang kasalukuyang kalagayan nito dahil palagi itong ikinukwento ng kanyang ama. Isang gabi, habang naghahapunan sila, nabanggit ng kanilang padre de pamilya ang tungkol sa kakaibang inaasal ng katulong nila. Ayon dito, noong umagang binisita niya ito, napansin niya kay Pasio ang pagkakaroon nito ng kakaibang baho. Hindi na din yun nagsasalita, gawa ng palagi na lamang yung tulalang nakatingin sa bubong ng bahay nila. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, yon ang unang beses na napansin ng kanyang ama ang animoy hindi pagpapakita ng bunso nitong kapatid na madalas sumasalubong sa kanila tuwing tumutungo sila sa bahay nito. Noong una, inakala niyang may pinuntahan lang ang kapatid nito. Subalit nang masipat niya ang mga nagkalat nitong damit sa silid ni Pasio, doon na siya unti-unting kinabahan. Upang makaiwas, agad din namang nagpaalam ang ama niya para makaalis na sa lugar na yon. Dagdag pa nito sa kanila, maaaring yun na din ang huling pagkakataon na bibisita siya sa tahanan nito. Bukod kasi sa hindi na niya maatim ang mga kakaibang bagay na kanyang nasisilayan, napag-isip-isip din itong hindi nila responsibilidad ang nangyari dito. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti na nilang magpahinga, gawa ng marami-rami pa silang gagawin kinabukasan. Habang natutulog na itong si Graciano, panay naman ang pagbalikwas niya sa kanyang higaan, gawa ng kahit anong gawin niya, hindi pa rin siya dinadalaw ng antok. Nang makaramdam siya ng pagkauhaw, agad naman siyang tumungo sa kusina para uminom ng tubig. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang akmang pabalik na siya sa kanyang silid, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya sa siwang ng kanilang kusina ang isang lalaking naglalakad na hubot-hubad sa bakuran ng bahay nila. Pagtitig nila rito, bumungad sa kanya si Pasio na nanlilisik ang mga mata at merong mahahabang mga daliri sa kamay nito. Nang magkatitigan silang dalawa, nasipat naman niya yung unti-unting ngumingisi habang bumubuka-buka ang bunganga. Hindi naglaon, bigla namang napasubasob si Graciano sa sahig, gawa ng nakaramdam siya ng kakaiba sa kanyang katawan. Sinubukan niya pa noong labanan nito pero habang pinipilit niya ang kanyang sariling tumayo, mas lalo lamang sumisikip ang kanyang dibdib. Nang magkaroon na siya ng pagkakataong sumigaw, agad naman niyang tinawag ang kanyang ama na siyang naging sanhi upang magising ang lahat ng tao sa loob ng bahay nila. Dahil dito, bigla namang naramdaman ni Graciano ang muling pagginhawa ng kanyang katawan na siya namang sinabaya ng paglaho ng presensya ng nilalang. Sa pagdating ng kanyang mga magulang, walang pagdadalawang isip niya doong inilahad ang mga bagay na kanyang nasilayan. Sa isip-isip niya, hindi mahalaga kung paniwalaan siya nito, basta ang sa kanya, magawa nitong malaman ang totoo. Matapos namang marinig ng ama ni Graciano ang kanyang sinabi, bigla naman yung sumagot sa kanya ng, Papaano pa makakapaglakad yon, Graciano? Gayong baldado ang kalahati ng katawan nito.
Ni makatayo nga, hindi nito magawa. Makapaglakad pa papunta rito. Nang marinig naman ni Graciano ang sinabi nito, mas lalo niyang ipinilit ang kanyang mga nasilayan, subalit humantong lamang yon sa pagkagalit ng kanyang ama sa kanya. Nang mapagtanto niyang nakikipagsagutan na siya, minabuti na lamang niyang manahimik habang umiiyak. Sa paglipas pa ng mga araw, dahil sa dami ng ginagawa nito, kaya na may ultimo pagpapakonsulta kay Graciano sa albularyo, hindi nila nagawa. Naalerto lamang noon ang kanyang mga magulang nang mabalitaan ng mga ito ang pagkawala ng dalawa sa kanyang mga kaibigan. Labis naman yung ikinabahala ni Graciano sa kadahilanang ang mga kaibigan niyang yon ay ang nanguna sa pang-iinsulto kay Pasio noong naglalaro sila sa kubo. Inaasahan din niyang hindi nagkataon ang mga bagay-bagay sa kadahilanang parang bulang naglaho ang dalawa. Makalipas pa ang 1 linggo, sinundan yon ng pagkawala ng 3 niya pang kaibigan. Lahat ng mga nabiktimang bata kasama ni Graciano sa kubo noong sinindak nila si Pasio. Matapos naman niyang mapag-alaman ng tungkol sa bagay na yon, hindi na siya nagdalawang isip na magpakonsulta sa albularyo sa kadahilanang kung hindi siya nagkakamali, 2 na lamang silang magkaibigan ang natitira. Upang paniwalaan siya ng kanyang ama, inilahad niya dito ang mga nangyari noong araw na yon. Nang marinig naman ito ang kanyang naging istorya, hindi na din niya nagdalawang isip na sumang-ayon sa nais niyang mangyari. Pagdating nila noon sa albularyo, bumungad sa kanya ang kaibigan niyang 2 araw na palang nananatili sa tahanan nito. Ayon sa matandang tumutulong dito, matagal na din sana yung nawala kung nagkataong hindi yun nagpunta kaagad sa kanyang tahanan para humingi ng tulong. Dagdag pa nito na magmula noong nanatili yon sa kanyang tahanan, gabi-gabi ring umaaligid ang nilalang, naghihintay ng pagkakataon para makuha ang kanyang pakay. Nang marinig naman yon ng mga magulang ni Graciano, hindi na din yon nagdalawang isip na humingi ng tulong dito. Upang magkaroon ng kaalaman ang albularyo ukol sa mga nangyayari, naglakas loob itong si Graciano na ikwento ang mga bagay-bagay na kanyang nasaksihan. Nang maunawaan naman ng albularyo ang tungkol dito, seryoso naman yung nagwika sa kanila ng, Hindi ka nagkakamali sa iyong mga nakita, iho. Totoo, may dugong aswang ang pamilya ni Pasio. Marahil noong namatay ang ama nito, nakuha niya ang bertud na tinatangan nito. Maaaring sa maikling panahon niyang pagiging aswang, kayo ang ginagawa niyang hasaan upang mapatulis ng husto ang kanyang tinatangang abilidad. Hindi na bago sa mga yanggaw na naging aswang ang pumatay, lalong-lalo na kung ang mga biktimang yon ay kinagagalitan nila. Matapos nitong makapagsalita, nangako yun sa kanila na hanggat nasa poder niya ang 2 bata, walang mangyayaring masama dito. Nang marinig naman yon ng ama ni Graciano, nagtanong yun sa matanda kung meron ba siyang magagawa para makatulong. Medyo nag-aalala na rin kasi ito, lalo pat hindi maaaring iwan ng albularyo ang anak niya at ang kaibigan nito. Ibig sabihin, wala yung panahon para hanapin si Pasio at patayin. Ganito na lang, Manong Karding. Kung gusto niyo ako nang bahala kay Pasio, gamutin niyo na lang yung 2 para masiguro nating maliligtas sila. Huwag kayong mag-alala, marami akong koneksyon. Di hamak na mas demonyo pa kay Pasio na pumapatay ng walang kalaban-labang mga bata. Wika ng ama ni Graciano. Ikaw ang bahala, iho. Basta siguraduhin mo lang, walang madadamay na mga inosenteng tao. Sagot naman dito ng albularyo. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang umalis ang kanilang padre de pamilya. Naiwan sila doon ng kanyang ina, kung saan mananatili sila sa bahay ng matanda
hanggat hindi pa bumabalik sa normal ang lagay ng lugar nila. Sa loob ng 2 araw, hindi naging madali para kay Graciano na maging kampante sa bahay nito. Gabi-gabi na lang kasi, palagi sila doong pinaparamdaman ni Pasio. May mga pagkakataon ding kumakatok yun ng 3 beses sa pinto na parabang nakikipaglaro. Ang mas nakakatakot pa sa lahat ay ang ginagawa nitong pagbubutas ng bubong, ngunit kapag inuusalan na yon ng matanda, bigla na lamang itong naglalaho na parang bula. Pagkaraan ng 3 araw, doon bumisita ang kanyang ama kasama ang isang matangkad na lalaki na merong daladalang mahabang tabak. Napakarami din itong ukit na simbolo sa katawan at iilang mga naghilom na sugat na animoy nang galing yon sa hindi pangkaraniwan na kaganapan. Paglapit ng lalaki sa kinaroroonan ng albularyo, agad naman itong ipinahayag ang hangarin nitong tumulong. Makalipas lamang ang ilang minuto nilang pag-uusap, doon nila napagkasunduan ang mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Ayon sa albularyo, para mapaslang nila si Pasio, kinakailangan nilang palapitin ito sa tahanan ng albularyo kahit nararamdaman nito ang panganib na dulot ng mersenaryong inutusan ng ama ni Graciano. Magagawa lamang nila ang bagay na yon sa pamamagitan ng pagpain sa batang kinagagalitan nito. Matapos naman niyang marinig ang sinabi ng matanda, hindi na siya nagdalawang isip na magboluntaryo upang maisakatuparan ang plano nito. Bagaman natatakot itong si Graciano, ayaw naman niyang ilagay sa panganib ang buhay ng kanyang kaibigan kung kaya't mas mainam na siya na lamang ang magsakripisyo. Dahil sa kanyang naging pasya, hindi naman tumutol ang kanyang ama. Imbis na magalit yun sa kanya, hindi nito mapigilang matuwa sa kadahilan ng ramdam nito ang katapangang minana niya rito. Mabuti ang naisip mong yan, anak. Hayaan mo, walang mangyayaring masama sa'yo. Bago ka mapaslang ni Pasio, daraan muna siya sa malamig na bangkay ko. Wika ng kanyang ama. Sa pagsapit ng gabi, kasalukuyang naghihintay si Graciano at ang kanyang ama sa labas ng bahay ng albularyo. Yung mersenaryong kasama nila, kaninang hapon pang nagkukubli sa isang damuhan na nasa labas ng bakuran nito. Ang albularyo naman noon, na natiling nasa loob ng bahay, maiging nakikiramdam ukol sa mga pangyayaring nagaganap sa labas ng kanyang tahanan. Pagtungtong ng 9:00 ng gabi, habang nag-uusap silang mag-ama, bigla na lamang silang natigilan nang masipat nila ang isang lalaking nasa harapan ng bahay ng albularyo, nakatayo ng tuwid at animoy hindi gumagalaw. Pagsilay nila sa kinaroroonan nito, bigla namang bumagsak sa lupa ang kanyang ama habang nakahawak sa dibdib. Pagsilay ni Graciano na nahihirapan na yung huminga, pilit naman niya yung tinutulungang tumayo, subalit hindi niya yun makaya-kaya. Bago pa man mawala ng buhay ang ama niya, napilitan ng lumabas ang albularyo para tulungan ito. Pagtapik nito ng kamay nitong may mga buhay na salita, bigla namang nawala ang kakaiba nitong nararamdaman. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman yung pinasok ng albularyo sa loob, na siyang naging sanhi upang maiwang mag-isa itong si Graciano sa labas ng bahay nito. Pagsilay naman ni Pasio na wala siyang kasama, hindi na ito nagdalawang isip na pumasok habang patuloy na umaangil. Sa pagtapak nito sa loob ng bakuran ng matanda, laking gulat na lamang ng nilalang na yon nang makaramdam ito ng kakaibang presensya na biglang pumaikot sa pamamahay ng matanda. Sinubukan pa nitong lumabas pero hindi nito nagawang mabasag ang harang. Pagsilay nito sa likurang bahagi ng bahay, doon ito nasilayan ang mersenaryo na merong mga inililibing na buto sa kinaroroonan nito. Matapos yung gawin ng inutusan ng kanyang ama, dahan-dahan naman yung lumapit kay Pasio habang nagsasabi ng, Hindi ka na makakalabas dito.
Isa lang ang paraan para makamit mo ang iyong kalayaan. Mamatay ka sa mga kamay ko o papatayin mo ko. Nang marinig naman ni Pasio ang sinabi ng mersenaryo, hindi na yon nagdalawang isip na sumugod dito. Habang nagbubuno ang dalawa, agad namang hinatak ng albularyo itong si Graciano papasok ng bahay. Pagsarado nito ng pinto, dali-dali naman yung lumabas para tulungan ang lalaking nagsagawa ng planong yon. Bagaman pinangingibabawan ng takot itong si Graciano, pinili niya pa ring humanap ng butas na maaari niyang pagsilipan. Sa isip-isip niya, kapag hindi niya nakita ang mga susunod na pangyayari, maaaring magbigay yon ng dagdag na katanungan sa kanya. Habang umiikot siya noon sa pamamahay ng matanda, doon niya nasilayan ang parte ng dingding ng bahay nito kung saan merong butas na hindi gaanong kapansin-pansin. Pagsilay niya mula roon, laking gulat na lamang niya nang magkataong nakaharap pala ito sa kinaroroonan ng mersenaryo at ng albularyo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasilayan ang kakayahan ng lalaking inutusan ng kanyang ama. Bagaman wala itong inilalabas na mga lihim na karunungan, nakakagilalas ang lakas ng pangangatawan nito. Kahit anong talas ng mga kuko ni Pasio, hindi nito nagagawang mabasag ang kalasag ng mersenaryo. Lumipas pa ang ilang minuto, wala nang nagawa ang nilalang na yon, kundi ang umatras ng umatras hanggang sa makadikit na ito sa dingding na kanyang pinagsisilipan. Nang dumating sa puntong wala na itong pagpipilian, mangiyak-ngiyak naman itong lumuhod sa harapan ng dalawa. Pagbagsak ng mga tuhod nito sa lupa, rinig na rinig niya ang pagmamakaawa nito habang pilit inilalahad ang mga rason kung bakit niya nagawa ang bagay na yon. Patawarin niyo ako. Hindi ko naman sinasadyang patayin ang mga batang ito. Sadyang nagkataon lang talagang nadadala lang ako ng galit ko. Nakikiusap ako. Bigyan niyo ako ng pangalawang pagkakataon para magbago. Ipinapangako ko, hindi ko na uulitin ang pagkakamaling ito. Pagmamakaawa ni Pasio sa dalawa. Nang marinig naman yon ng albularyo, tumawa lang naman ito habang sumasagot dito ng, Talaga ba? Humihingi ka ng tawad kasi nahuli ka. Pero kung hindi ka namin nahuli, sigurado ako, hindi mo maiisip ang mga bagay na ito. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong kinaladkad si Pasio patungo sa pinakagitnang parte ng bakuran. Bagaman nagpupumiglas pa ito, wala na yung sapat na kakayahan para umatake sa kadahilan ng bago pa man yun kaladkari ng matanda, nagawa na yung mapakuan ng usal ng mersenaryo. Maya-maya pa, nang marating na nila ang gitnang parte ng bakuran, agad namang tinadsaka ng matanda ang aswang, sabay bigkas ng mga usal na gagapos sa kabuuan nitong katawan. Nang maisakatuparan na niya ang bagay na yon, dali-dali namang hinawakan ng mersenaryo ang ulo nito, sabay pulupot roon ng lubid na merong nakasabit na mga papel na may mga buhay na salita. Matapos niya yung gawin, agad naman yung tumungo sa likurang parte ng bahay ng matanda, kung saan isa-isa nitong inahon mula sa lupa ang mga inilibing nitong buto. Pagkakuha roon ng mersenaryo, kitang-kita ni Graciano kung papaano mawala ang harang na nagbabawal kay Pasio na lumabas. Sa pagbalik ng mersenaryo sa kinaroroonan ng aswang, agad naman itong hinila ang tali sa leeg nito at kasabay nito ang walang pagdadalawang isip nitong pagpugot ng ulo. Dahil sa talas ng hawak nitong tabak, kung kaya't agad namang kumalas ang ulo nito sa mismong katawan nito. Nagawa pang makapumiglas ng nilalang na yon pero hindi naglaon, tuluyan na rin yung nawala ng buhay. Maya-maya pa, dahan-dahan na ding naagnas ang buong katawan nito hanggang sa kalansay na lamang ang natira. Kinaumagahan paggising nilang magpamilya,
Agad namang inilahad ng albularyo sa kanila na ligtas na ang kanilang mga anak. Inabisuhan din sila nitong umalis na ang mersenaryo sa kadahilanang marami pa yung gawaing naiwan para lamang hatulan ng kamatayan itong si Pasyo. Alam niyo ba, magmula noong nangyari ang insidenteng yon, palagi nang bumibisita ang mersenaryo sa kanila para makipag-usap sa kanyang ama. Marami itong ibinahaging mga istorya ukol sa naging paglalakbay nito sa mundo ng mga engkanto at ginawa nitong pagsupil sa mga nilalang na katulad ni Pasyo. Ito namang si Graciano ay labis-labis na nahuhumaling sa mga inilalahad na kwento ng berdugong mersenaryo. Okay, opinyon ko sa kwento. Sana may iba pang kwento to, no, yung mersenaryo. Kasi isipin ninyo sobrang lakas niya. Nasasalag niya yung mga kalmot ng kukuneto ni Pasyo. Tapos parang may nabanggit siya na nakapaglakbay na siya sa mundo ng mga engkanto. Parang nakaka-intriga no? Parang ang sarap pakinggan kung sakali mang nagiinuman yung tatay mo tsaka tong mersenaryo tapos makikinig ka sa kwentuhan nila. Grabe, sobrang angas sa pakiramdam ng ganun. Kasi ako, naranasan ko na yun yung nakikinig ng mga ganitong klase ng kwento. Habang nagiinuman yung papa ko, mga kaibigan niya, Tito Jerry, tas yung iba pa nilang mga kapatid. Sobrang sarap sa pakiramdam nun. Pero kung masasabi ko lang dito sa kwento, kawawa naman si Pasyo. No? Ang problema lang kasi sa kanya, nagpalamon siya sa galit Tapos sundutan pa na pinasahan siya ng bertud ng tatay niya. So parang, na yun, nagte-take advantage yung demonyo, yung bertud nga, sa galit mo para gamitin ka. Ending, nakatapat si Pasyo ng, berdugong mersenaryo, sobrang lakas nito, so wala siyang magawa. Pero ako sa palagay ko lang siguro kung ilang taon na nahawak ni Pasyo tong bertud na to, tapos talagang na-master niya kung paano gamitin. Feeling ko makakapalag pa siya rito sa mersenaryo Kaso nga lang, dalawa kasi yung nagtulong May albularyo na tapos may mersenaryo pa. Anong palag niya rito? Tapos yung nakuha pang mersenaryo ng tatay ni Graciano, talagang mangingitil ng buhay ng mga aswang, di ba? So talagang kawawa lang si Pasyo. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.